so skiri, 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 skiri. Ayan, magandang umaga po at mapagpalang araw sa inyong lahat. Siyempre, lalo-lalo sa ating mga subscriber at mga walang sawa na kasuporta. So, yung vlog natin ngayon is, well, meron po tayo, social experiment, no? Maliit ng experiment na to is katanungan po sa mga Pilipino na mamayan na mga nagtitinda, nagninegosyo, no? Mga naghahanap buhay at nagbabanat ng buto. Kaya namin na nagtitinda. Ayan. So, tatanungin natin sila kung ano ba yung malaking naging epekto ng pandemya at ng COVID-19, no? Sa pamumuhay nating mga Pilipino. So, bali, magre-refill muna tayo ng tubig. Ayan. Magre-refill po tayo ng tubig para malinis yung inumin natin. So, 10 pesos po. Bawat isang, 8 liter po ang isang bote, no? So, kung po ito. Nasa 10 pesos. So, para malinis po yung natin, yung inumin tubig. So, lalo lang ngayon, di ba? Uso yung sakit. So, kailangan na malinis po yung tinitik natin tubig. Nasa 40 pesos po yan. And then, mamimili rin po tayo ng mga soft drinks, no? Pandagdag, benta ni Mrs. Mga Coke, mga Sprite, gano'n. And then, pagkatapos nun, proceed na tayo dun sa, what? Idadagdag natin yung social experiment natin. Basic lang naman na katanungan, no, kung ano yung naging epekto sa buhay ng bawat Pilipino. Okay, naibilag natin para malaman kung ano ba yung naging epekto sa bawat buhay. Lalo-lalo yung mga nagtitinda, mga nagninegosyo, mga naghahanap buhay at mga nag-drive, mga namamasada. So, yun po, ano pa inintay natin? Tara na, sa bago tayo alis, huwag natin kalimutan mag-ano. Wow, face mask para saka yung face shield natin. Ito yung face shield. Doble-doble na. Oh? Okay. So, tara na, alis na tayo. So yan eh, ready natin yung balon natin. Ipaparefill po natin. Meron? Sorted, maliit. Dalawang kit. Ha?
Lalaki ako na lang. Oo. Mmm. Ah, bibili muna tayo ng ano? Sorted. At maya-maya, paparitil tayo ng ano, tubig. Ayan o. Dito tayo ngayon sa malapit sa bayan. So may ano tayo ngayon, social experiment. So tatanungin natin yung mga nagtitinda kung ano ba yung naging malaking epekto ng pandemya, at the same time yung COVID-19 sa pang-araw-araw na pamumuhay, sa mga negosyo nila, no? Kanilang mga pinagkakitaan. So tatanungin natin sila ngayon. Sila po yung owner ng ano, sila pinagtitinda ng prutas. So tatanungin po natin sila kung ano yung naging epekto ng pandemya sa kanilang negosyo compare nung wala pang pandemic, at the same time ngayon kumpara ngayon sa sitwasyon natin. Ano po yung masasabi yun sa ano, pandemic na naranasan natin, ano yung naging epekto sa inyo? Ang naging epekto sa amin, unang-una tumal, talagang tumumal. Tapos tumumal siya, kaya ang hanap buhay, mas marami pa ang natatapon. Minsan lang naman, kaysa sa nabibenta. Ganun ang sitwasyon naming mga pagpuprutas. So compare po nung ano, nung wala pong pandemya, nung walang pandemya, mas maganda, kasi syempre unang-una noon, ang mga tao may mga trabaho, may hanap buhay, mas maganda ang bentahan. Mas maganda ang kita na tinatawag natin. Compare ngayon na ang mga tao ngayon, ang hanap buhay, limitado. O, tapos yung paglabas ng tao, limitado. Maraming kumpanyang nagsara, di ba? Yun yung ating naging problema talaga ngayon. Kami mga magtitinda. Kumikita naman po ngayon kahit paano. Ang ano namin, may kita minsan talagang wala. Minsan lugi, kasi nga tulad niyan, maramihan kami kung kumuha dahil wholesaler kami. May time na yung mga tao, kunti-kunti lang ang kuha nila, unlike before na talagang kung dati kukuha sila, kunyari ito ng mga 500 kilo nito dati. Ngayon, minsan 100 na lang, 70 kilos na lang. Ganun yung difference niya noon at ngayon. So talagang yung income natin ngayon, ibang-iba. So ano naman po yung sa loobin nyo about sa pandemic natin? Ano yung gusto nyo sabihin? Siguro sana matapos na yan. Ano? Ang para kumbaga eh
maging normal na talaga. Okay. Yun yung ating ano diyan, matapos na maging okay na yung panahon para makabenta na ng maayos. Lahat naman, lahat, hindi lang kami mga tindera, lahat talaga apektado. 'Di ba? Yun yung ating problema talaga. Wish nating lahat 'yon ng mga nating mga mamamayan na matapos na yung pandemya na yan. So siguro number one, vaccine. Kailangan talaga bakuna. Bakuna, oo. Mag-ano tayo ng... Huwag kayong matakot sa bakuna. Sabihin na natin may nangyayaring pag nabakunahan daw, namamatay. Siguro talagang medyo mahina ang katawan ng tao. May komplikasyon na yan. May komplikasyon. Unang-una. Pero hindi nakakatakot kasi kami vaccinated na. Kaya hindi nakakatakot. Awa ng Diyos, malalakas naman kami. Yun yung ating ano. Yun lang yung masasabi ko sa ngayon talaga. Marami po salamat. Okay. Tita. Thank you po. Thank you din. So mga kabakal, mga tricycle driver naman yung interviewin natin, no? Interviewin natin sila kung ano yung naging malaking epekto ng pandemya at COVID-19 sa kanilang ano, pamumuhay at pamamasada. So tara, interviewin natin sila. So ayan si tatay, tatanungin po natin kung ano yung naging epekto ng pandemya sa pang-araw-araw nilang pamamasada. Unang-una, may pasada kung minsan wala dahil nga sa pandemic. Pero karamihan? Karamihan wala. Paminsan-minsan lang yung kumikita ng konti kahit papaano. Nakakaraos naman. So ano po yung pagkakaiba simula nung mga last 2 years na walang pandemya? Kung parang ngayon na... Mas mahirap ngayon kesa noon. Yung porsyento po yung ano na bawas sa halimbawa mga 200 magkano na bawas kita niya? Kalahati. Halimbawa kumikita kami ng ano, may kalahati. Kumikita kami ng 500, ngayon 150, 200 ganyan. So dati yung sistema niyo punuan ng motor, no? Punuan? Hindi, dalawa lang. Ngayon, madarang lang yung punuan pagka ano lang. Pero ano namin talaga isa, dalawa ganyan. Ang karamihan sa kay namin. So nakakaraos naman po kayo? Nakakaraos kahit pa paano. Pagtawid gutom lang yung pasada namin dito eh. So ano po yung gusto niyo sabihin? Ano yung masasabi niyo sa pandemya na naranasan natin ngayon? Yung kahilingan niyo? Ano ba yung gusto niyo mangyari? Mas maigi, mawala na yung ano na yan, pandemic. Para yung kabuhayan natin may balik sa dati nating ano. May balik natin yung dati nating ano. Kasi ngayon mahirap eh. So alam po anak niyo? May anak po? Lima. So ano na, separate na? Oo. So ngayon, wala na kayong binubuhay? Meron eh, siyempre dalawa kami. Yung mga apo, siyempre bubuhayin namin yan. So last message niyo po sa ating mga viewers para Padua, Alinga, Padua. Ano ba yan? Para saan ba yan? Sa YouTube po ito, social experiment po. Mapapanood po ng buong ano, sa Pilipinas. Ayan, tingnan nyo lang sa ano ko, sa Kabakal. Sa YouTube. Kabakal. So yun lang po ba yung last message niyo? Okay na. Yun lang ang last message na yun. So yun po yung message ni tatay. Sana daw mawala na yung nararanasan nating pandemya para kahit paano makabangon na yung mga Pilipino. Oo, tama. Dahil lahat po ay apektado simula sa pagmumotor, pagtitinda. Kahit tayo, anong gusto yung tag? Basta lahat ng negosyanteng Pilipino. So maraming salamat po. Okay, salamat. So ayan mga kabakal, na-interview natin yung tricycle driver na si tatay. So, narinig nyo naman at napanood nyo yung kanyang mga inanay at opinion niya about sa pandemya. So, malaki nga talaga yung naging problema at naging epekto ng pandemya at COVID-19.
So, magbabanda muna tayo doon. Maghanap pa tayo ng pwedeng ano, may interview. Tara. So, ayan, dito naman tayo. May interviewin tayo. Enforcer, no? Saka mga taong, ano, taga rito lang sa bayan. O, tara. Unang-una, ang mga tao hindi makalabas. Diba? So, yun ang ano. Ang pangalawa, maraming nakakasakit. Kung hindi pa ano, hindi lang nababilataan dito. Maraming masakit dito. So, nag-negosyo po kayo? Hindi ako nag-negosyo. Ang anak ko. So, gaano po kalaki yung ano, yung porsyento na nabawas sa kita buwat na nagka-pandemya tayo? Medyo malaki rin eh. Hindi mo rin masak. Kasi kung may dito, pag may palengke dito sa likod, yan, mabilis. Pag wala, ganyan, wala. So ano po yung nice yung ano, yung mensahe nyo na gusto nyo ipaabot about sa pandemya na nararanasan natin? Oo, unang-una, kailangan mag-ingat tayo. Diba? Kasi kung hindi ka mag-ingat, kumaano ka eh. Then, unang-una, perang malaki dyan. Oh. Diba? Pag nasakit ka, yan ang ano, problemang malaki. Kaya ingat, number one. Always, yung hanap, face mask, saka face shield pag naglalakad. Oh. Yun. So, kumpara po nung last 2 years, kung wala pang pandemya, ano po yung pagkakaiba? Ay, malaki. Malaki pagkakaiba. Kasi noon, kahit saan, pwede ka pumunta, hindi ka naka-face mask. Problema ang face mask eh. Una-una, sa paginga mo, di ba? Nakapektuan. Kaya ko, na-angioplasty ako. Mahirap. So, kung hindi ka naman mag-aano rito, delikado ka, baka mahawa ng mga COVID-COVID ka. Last, ano po, mensahe nyo sa mga viewers natin na mga kababayan nating Pilipino. Okay. Ang mensahe ko dyan, ano, number one dyan, mag-ingat sila. Yun, number one. Wala lang ano, iba kung hindi ka mag-iingat eh. Oo nga po. Yun yung ano. So, maraming salamat po sa ano, maikling. Okay, thank you very much. Nandito po siya. Anong pangalan niyo, sir? Renato Tadeo Jr. So, meron lang po akong itatanong sa inyo about sa pandemya na nangyayari sa atin ngayon, oh, sa buong mundo. Saka, especially sa ating mga Pilipino, ano po ba yung naging epekto sa pamamasada ninyo saka sa kita? Ano sa pamamasada, unang-una, malaki. Almost sa kalahati yung nawala. Kumpara sa dati kasi, lalo na kung operator ka, uuwi ka, maganda, kahit di ka na mag-abroad, pwede. Pero ngayon, mahigit sa kalahati, halos 1/4 na lang yung natira sa kinikita na. Ano na lang, parang panggastos lang sa bahay, ganun. Hindi gas cap eh. Ganun lang, hindi gaya dati, nakaka-save kami ng malaki-laki. Ngayon, wala. Last 2 years. Oo. Pero okay na rin kasi, kesa sa wala kang trabaho, wala kang kinikita, nasa bahay ka lang. Pwede na rin, oo, nakakaraos. Yung dati, puro labas ng labas dahil walang pasada. Ngayon, kahit pa paano, mayroon ka naman ano, kinikita. Hindi nga lang sapat. So ano, sir, yung ano, yung ilang porsyento yung nawala sa kita nyo buwat nung napa... 75%. Lalo na. 30% lang yung nakukuha. Oo, oo. Lalo na kasi sumabay pa yung paglabas ng mga bagong sasakyan, yung mga aircon. Buhat na lumabas yan, wala na, nasira na. Kasi sila yung sinasakyan nila eh, aircon eh. Gusto nila ganun. Kahit sa umaga, malamig pa yung panahon, aircon na hinahanap nila. Kumbaga, kung ano yung natira nila, yun lang yung sa amin. Yung ano lang, pero fight pa rin kasi wala eh. Ganun talaga. Masisiraan ka, wala kang mayuwing. Masisiraan ka ng loob, wala kang mayuwing. Pero naman sir, yung napansin mo ano, pagkakaiba simula last 2 years, nung wala pang pandemya, at ngayon, ano yung kaiba niya ngayon? Malaki. Unang-una, ano, sa pamilya pa lang, hindi sila nakakalabas. Hindi gaya dati, nakakapasyal ka. Nakakasimba ka sa mga gusto mong simbahan na puntaan. Gaya ng Angeles, sa Apo, dati kami. Diyan kami nagsisimba. Ngayon, wala na. Eh, siyempre, iniintindi mo yung mga bata, yung pamilya mo. Okay. Yung epekto kung ano yung magiging. So, para maging safe, sa bahay na lang, di ba? Ganun yung nangyari. Kaya, malaking, ano, pagkakaiba. Kaya puro dasal na lang na sana matapos na. Opo. Nang magawa yung mga dating ginagawa. Ganun. So malaki yung adjustment na malaki. Simula last 2 years na walang pandemya kumpara ngayon. Malaki yung adjustment. Malaking siya. Ano?
So sa 70% nakita, o dati 100%, 30% na lang yung kinikita. 30% na lang. Kaya lang, no choice tayo. Sahit sa gusto natin, sumunod na lang tayo. Wala rin naman, wala kang choice eh. So ano naman yung last message ko sa ating mga viewers, sa mga kamukha natin Pilipino na nakakaranas ng mga pandemic, no? Sa buhay natin ngayon. Ano sa amin, unang-una kasi driver kami, ano, sa isang pamilya, lalo na kung ang utos na may protocol na sinusunod na bawal lumabas, kaming mga driver, mayroon kaming doubt. Siyempre, nandiyan yung takot, nandiyan yung pangamba, di natin alam kung sino yung mga masasabi namin ng frontliner na rin kami. Ano? Kasi yung mga nasa likod namin, di natin alam yan. Kung sino yung carrier, kung sino yung positive. Ano? Pero kumbaga, laban pa rin dahil nga para sa pamilya. Kasi kung mananatili ka sa bahay, eh, para-parehong magugutom. Lalo na hindi naman naibibigay yung ibang ayuda na inihintay natin para sa mga driver. Lockdown na lockdown, pero ayuda wala. Kaya napipilitan kami mga driver na para lumabas. Paano may kikita? Oo, malaki. Kasi kung hindi kami lalabas, wala rin naman eh. Wala kaming aasahan na iba, kundi yung sarili din namin. Kaya patuloy kaming nakikipagsapalaran. Kahit na alam natin na delikado, ano, pero wala. Susunod na lang sa agos ng ano, buhay ngayon, yung pandemya. Thank you, sir. Maraming salamat sa okay. Making oras. Thank you, sir, sa ano mo. Nakapanayam ka namin. Oh, sige. Okay. Mga kabakal, may ipasunod nating interview in is ano, nagninegosyo po sila ng ano, beef pares at saka papaita. So itatanong lang natin sa kanila kung ano yung naging epekto at ilang porsyento yung nabawas sa kita nila buwan naman nagka-pandemic. So ito po siya. Ayan, busy pa ata. Sir, pwede kang ano, ma-interview kahit saglit lang. Oo, oh, sir. So may tatanong lang ako sa inyo, ano ba yung naging epekto, malaking epekto ng pandemya sa minigosyo nyo, sa mami at saka sa bitare? Wina negosyo! Bumal, mahirap, mahirap lumabas. Mga ilang porsyento yung nawala? 40%. May sawa ka na ba? Meron na. So, sakto na. Kumikita naman. Kumikita naman, kaya naman. So anong mensahe mo sa mga ano, viewers natin na Sa pagkakalagay ng pandemya? Stay safe na lang sila, ingat na lang din. Yun. So, yun lang po yung masasabi ni Kuya. So maraming salamat. Oo. So, so yan po mga kabakal, nandito na tayo at nakauwi na. So tapos na rin tayong ano, mag social experiment, no? So nagtanong lang tayo ng mga ilang katanungan about sa problema at ano yung epekto, no? Yung malaking epekto ng pandemya o itong COVID-19 sa mga
ano, ang mga nagninegosyo, mga naghahanap buhay, gaya ng tricycle driver, mga nagtitinda ng prutas, mga nagsasari-sari store, no? Ay mga ano, maliliit na negosyo. So, tinanong lang natin kung ano yung naging epekto ng pandemya sa kanila, at saka kung ilang porsyento po yung nawala, no? At saka yung opinion nila, yung sa loob nila about sa pandemic. So, and then, natapos na natin yon, yung ating social experiment. Nakabili na rin tayo ng ulam at saka nakapagpa-refill na rin tayo ng tubig. So, kanina inuna natin yung soft drinks. And then, siningit natin yung social experiment natin. Ayun. So, maraming salamat at dito na po tayo nagwawakas, no, sa ating vlog. So, sana may natutunan kayo at may napulot na aral. At syempre, ito ay related sa ating lahat, no? Nilang sa buong Pilipinas at sa buong mundo, lalo na sa ating mga kababayan Pilipino na nagtitiis, no, at nagtsatsaga at nakakaranas ng pandemic o itong COVID-19 na to. So sana we hope na matapos na itong pandemya para kahit paano makaahon at makabangon tayong mga Pilipino sa ating mga hanap buhay, trabaho, mga negosyo. So yun lang po ang ating vlog sa araw na to. God bless, keep safe, mag-ingat po tayo lagi at maraming po salamat. Like on so skiddy, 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 skiddy.